Exitcito. And yes, we're going to the bus stop going to Saikung. So we're here in Diamond Hill and take 96R, Wong Shik Fair. Yan. So ang pamasahe is 10. Ang mga kabo, nagparid. May nag-vlog pa sila ba? Ang bus na late na. Guys ko kahinay ba ani mang lakaw ani map ang atong 1 hour magtanig 2 hours. Mas pito po ang bus ama. Padap na sila. Dalaw oy. Dalakan oy. Ayang gikuan patungan ganina tong isa ba? Oo. We are here na guys sa Wong Shik Fair. For 20 aman yata pamasahe. So from here guys, Wong Shik Fair, 20 minutes to 30 minutes going to Takmon. So hi guys, so we're going to Takmon and we stay there for one night. So ang ganda po, para siyang lake guys, no? Para siyang lake, no? Oh, ang ganda. So ayan. Oh, super. So ang ganda din ng ferry boat namin, parang private boat. So today kasi holiday, national day. So last year same date, same month, we also do the camping. Today we're going there for camping again, but dalawa na lang kami. See you there later guys. Huh? Po ang daan sa may Tinhaw Temple. Tinhaw Temple. O diba? Ang ganda. Haze ang weather ngayon. Haze. So guys, I'm so in love with the views. Ito po yung makikita namin in the morning. Ay, so long. Super hot here. Super. Hindi na kailangan mag-bonfire. So magluto ako ngayon para sa dinner namin. Magluluto ako sa dinner namin. Kasi sobrang gutom na ako guys. So, watch it. Ito yung ulam.
So hi guys, we are going to eat our dinner tonight. This is our first night because no more second night. So ayan. Tapos na po ako nakapagluto. Meron na kaming, may fruits kami, pero always prito lang. Kaya wala man namin rice, of course, rice is life. Meron din kami mga kapitbahay, pero not so many people now. Kay ko dito sa location na to, wala masyadong tao, pero doon sa ibang place, marami din. O diba, maliwanag pa day. Huh? Huh? Sky still. Yan, may mga ilaw ng barko. Diba? Yan, may trail yan dyan sa taas. Pwedeng mag-akyat-akyat. Ha? So, I love it. Diyan lang ka, picturean kita. Ay, may pagdihan na lang tasag. Ay, ka na, oh. Nindot man. Ay, video mo na. Dili makuha. Dili na. Ngit-ngit na. Ang daw? Dito tayo. Ngit-ngit na. Dalaan, sana dito para dito ang atong view. I-off na po. La. Nami sa among tent. O, diba? Kita tong tent, day. Yeah. Ang dagat na dilim. Gwapa mata ni kay ang suga. Klaro. Ang init-init ngayon, sobra. Kahit nasa may dagat kami guys, sobrang init. Hindi, ano naman siya, autumn na nga, diba? Autumn na nga. Mainit pa din. Eh, wala kaming fire guys, kasi parang bawal yata dito mag-fire. Kasi, yung mga damo daw, mamamatay. So, bawal ang fire sa top moon. Okay? So, yun yung mga tips na may lutuan lang kami, mga butane. So, mapapasok na kami, sobrang init. So, guys, maaga pa, mga 8 na ngayon. 8 p.m. O, diba? O, diba? Amiga na sa gawas kay igang mangod sa sulod. Pero ano na siya, mahangin na siya. Day, mahangin naman siya, day. Pumasok na yung hangin. Pindot magod po siyang tent na po ang dancer na po dito. Ay, wala di ay? Oo nga. Tapos, ano kasi, medyo tahimik yung lugar dito guys. Wala masyadong, pero rinig na rinig mo yung wave ng dagat. Sa baba. Tapos ito, good for two. So, manonood na lang ako ng YouTube ngayon. Sa mga premiere, diba?